time where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere. Mga two wheels, it's a Wednesday today, and join us for another ride here in Pangasinan, and our destination for today is in Cabalitian Island in Sual, Pangasinan. Sual, Pangasinan. Yes, and mag-a-island tayo ngayon mga ka-two wheels, no? And we left Clark around 2 a.m. in the morning, and ayun nga, right now we are here in Bugalion Road. So we are like 40 minutes away from our destination, di ba, Mi? Yes, that's right. And actually we had to take a stopover to get breakfast kasi masyadong maaga kami bumalik ng bahay. And wala pa kasi pupunan sa daan. Dinaretso namin yung biyahe. Kaya kumain muna kami. Dito lang banda sa may lagpas ng mga tarento. Right. Oo, yun yung kinakainan namin pag nagra-ride kami dito sa Pangasinan. So, yun nga, stopover lang kasi inaantok talaga kami kanina. So, quick breakfast lang, lugaw at saka kape at saka ano yun, sabaw ng ano, Masarap na papaitan. Yan, papay. Pampagising lang, tama pagising lang. And then, yun nga, na-resume na lang namin yung biyahe natin ngayon. And then, yung drop point natin is in Bakawen ba? is Bakiwen. Bakiwen, yeah, Bakiwen. Bakiwen Port. And we will have a boat ride going to Cabalitian Island. Right, so it's gonna be 20-minute ride lang daw yon from the main island, from the mainland. Tapos yun, makakarating na tayo. And then we'll check the island out, and then vlog natin, and then para makita nyo rin, no, kung sino ba yung mga hindi pa nakakapunta sa Cabalitian Island, magka-idea kayo kung ano itsura nya. And then we'll try to fly drone para makakuha rin tayo ng mga aerial footage that we can share with you all. Alright, so liliko lang tayo dito. And I think Suwal na to, or pasuwal na to, di ba, Mi? Yes, malapit na tayo. Siguro mga 29 minutes na lang to Bakiwen. And then we'll text or call yung contact ni Ronnie para ma-pick up na tayo sa pool. And actually, it's not only Cabalitian Island na pwedeng puntahan. Meron din kasi mga ibang island pa na kalapit ng Cabalitian, like Corman Island, Kaya Island, Tori Island, and Isaya Island na pwede rin puntahan by boat. Yes. Puntahan din yung mga yan. Kaya if may time pa tayo, maybe we can do island hopping. And magkano nga uli Check ako, mga sabi nila 2,000 plus, mga ganon yung island hopping, and that includes 2 island. Tapos yung kasama na yung boat ride, back and forth, and then isang side activity. So either banana boat siguro yun, or I'm not sure yung isa eh. So yun, check natin mamaya kung ma-avail natin yung mga yun. Alright, so ito na yung port. Nakakatuyo. okay. Okay, park muna tayo dito. Tapos tatawag tayo dun sa island. Alright, mga two wheels, dito na tayo sa Bakawen Port, or pantalan ng Bakawen. So you can see, ito yung port, no? So ito yung daungan ng mga bangka. Ayan, mga bangka. Tapos may parang, hindi ko alam kung anong meron dito eh. Ayan, may mga bangka pa. Lang ano yan eh, mga power grid. Kung nakikita nyo sa horizon, ayan, power grid. And then may basketball court. So ang
ang ano dito, ang landmark basketball court, no? Kasi dalawa pala yung pwedeng pick up dito, etong sa Bacawen Port at saka meron pa silang isang sinasabi, but ayan, pwede nyo sabihin para hindi kayo malito, hindi sila malito, ito basketball court. So ayan, Bacawen Port, and then dito kayo susundin ng bangka papunta dun sa Cabalitian Island. Alright mga Two Wheels, nandito tayo ngayon sa Cabalitian Island. Dito lang yan sa bayan ng Suwal, no? So kakarating lang namin itin. From the main land, kailangan natin mag-boat and it will take about 20 minutes before you reach the island. So papakita namin sa inyo yung island later, but for the meantime, ito si Tin, nagpipicture siya. Ayan. So kumusta naman ang island ano natin? Island Surprising, maganda yung lugar. surprising, maganda ang lugar. At tahimik. Tahimik. And oo, ang kagandahan dito, parang kami lang yata kasi weekdays, middle of the week, and then walang katao-tao, mga Taga dito lang. mga locals lang, tapos walang guest, no? And most of the bakante. So ayun. Tapos yan nga, tutur ko kayo dito sa resort, no? So ikot lang tayo. So ayun yung mga ito pala yung nakuha naming kubo, fan room. Ayan, fan room. Ito 1,000 lang siya, 1,000 lang nila binigay, no? Overnight. So papakita ko sa inyo yung loob. So typical lang kubo room, fan type room. Ayan. Tapos meron pang mga extra bed, and diba mo, merong upuan, merong dine area and all. And then yan nga, ayan yung resort, Emoruo Resort ang pangalan. Yan. So may mga bangka-bangka sila dito. So I think pwedeng hiramin yan, no? Bababa tayo. Bababa. So I think high tide pa, kaya medyo mataas pa yung tubig, no? Pero so far okay naman yung okay naman yung dagat. Medyo malinis naman siya. So ayan. So, Cabalitian Island. Ayan. Din, bayan ng Suwa. Yan yung pangalan ng resort. Yan, Emoruo Resort sa Cabalitian Island. So, there, so yeah, akit lang tayo. And then ito yung mga other facilities lang yata nila to, no? Mga tawag dito, yung mga pinaparent nila, no? Ayan, ayan. Then maganda dito sa dagat, maganda sa lugar, sobrang lilim kasi malalaki yung mga puno. And then sobrang lapit lang ng ng pagitan ng mga lugar, ng mga cottages. So ito yung cottages namin. Tapos ayan na, beachfront. So hindi mo na kailangan lumayo, diba? Sobrang ganda. Then yun si ate, naglilinis siya. So nililinis naman nila regularly. So that's the place. Emoruo. Ayan. So magpapalipad ako ng drone para makita natin yung bird's eye view ng lugar. And then later, after nun, pag hindi na mainit, we'll try to walk and circle around the island kung kakayanin, no? Kakayanin natin lakarin, lalakarin natin yan. And then we see some ano dun yung mga parang may cruise dun ayun, no? If you can see, may cruise. Lakarin natin may cruise. So, I'm not sure kung pwedeng lakarin yun. Yeah. Pwede magtanong, ano yung cruise doon? Grotto ba yan? Wala po sir, hindi po, parang ganun lang po.
Ah, pwede puntahan. Saan daan? Saan po yung daan? Sa gilid na ito. Ah, lalakarin lang. Ah, talaga? Sige, lalakarin na yung mama. Oo. Ito pang aso. Sa'yo ba to? May Shih Tzu. Hi. Cute na aso. Sa likod. Yung mga bahay sa likod, ano yan? Mga ano yan? Community yung likod. Parang ano, mga bahay din. Yung dito sa likod. Yung dito sa likod po. Mga bahay-bahay din doon. Mga likod, sir. Dito, yung likod. Dito lang? Oo. Ah, maraming bahay. Ah, okay. Nakita ko si doon eh. Di ba na ako doon kanina? Bahay ko sa dito. Ah, okay. Tapos marami resort dito. Ito lang. Dito lang, sir. Ah, ito lang resort. Okay. Meron din mga hindi pwede yan. Ah, Paupahan. pinapaupahan. Meron na po. Pero ito yung kilalang resort dito, no? Ito yung resort lang dito. Ah, okay. Sige. Puntahan namin yung cruise mamaya Sige doon. po, sir. Oh, bilis lang. Para hindi masyadong may pa. Oo. Sige po. Thank you. Kago naman po yun. Ha? Hindi kago yan. Oo. Sige po. Lakarin namin. Thank you. Kuya. Sige po, sir. Yun nga. So cruise, pwedeng lakarin yung cruise doon. So lalakarin natin. Parang grotto lang daw siya eh. And sementado yung lugar. Yeah. This is exciting. So natutuwa ako sa lugar. Successful lang ride, successful lang place. And sobrang ganda. Sobrang ganda ng lugar. Alright mga ka-two wheels, maglalakad kami ni Tin, pupuntahan natin yung cruise, di ba? So ayun, pupuntahan lang namin kasi wala kaming magawa. So yan, lakad lang tayo. So, papakita namin sa inyo ng daan. Yan no. So hindi naman siya mainit kasi along the beach yung daan. Tapos ayan no. I think mga resort din tong mga to. Ayan nga, nakadaan na kami dito. Ayan. So yung resort namin, dun siya. So ayan yung nilakad namin. So ikutin natin siya hanggang dyan. Oo, seawall to. Yan, seawall nga. Yan. Ito yung mga ganito yung mga gusto namin pinupuntahan eh. Okay, so narating na natin to mga two wheels. Limahong Cave. So hindi natin alam kung saan ang Limahong Cave. Hahanapin natin. So, sana mahanap natin. Pero ang destination talaga natin dun sa may cruise dun sa taas. So ayan. Ayan, I love Cabalatian. Ayan, pipicture tayo dito syempre.
Grab. Okay din, no? Mali. Linaw ng tubig. Oh God, ang ganda dito. No? Ano siya? Malalim siguro dito. Yun, no? Ito yung hagdan, mi. Ito yata ang hagdan. Oh. Mukhang malalim na dito, oh. No? Dark na eh. Oh, ayan, oh, bato. Wow. Ah. Dito. Oh, yung ganda, grabe. Yun, no? Oh, pwedeng ano dito, yung malalim. Malalim dito mga two wheels. So, marunong ka lumangoy. Masarap dito yung dive. Ano siya eh, as in bato, tapos deep nala siya. Oo. Tapos open sea. No. Open sea. Akit tayo dito. May signal. Gusto nila may signal. So, akit tayo dito. Tingnan natin anong meron dito. Ito na yata yung dulo. Putol na eh. Putol na yung daan. Pero check natin. Welcome. Oh my God. May ang ganda. Ito yung cave. Ito yung cave. So ito yata yung cave na sinasabi nila. Oh, see? Look at that. Try natin bumaba. Hindi, wala. Then papasok ka doon. But you have to kailangan mong lumangoy. Check natin, no? Kaso ayan, no, may mga basura. Tingnan natin. Oh, there. Okay, so this is the cave. Anong pangalan ng cave? Limahog. So this is Limahog Cave. So this is... Wait. And look at that, malalim. So diretso dyan. Okay, yun nga mga two wheels. Natawid na namin, no? So, yan. Makiat dyan. Tapos dito. Hindi naman pala ganun kalalim. Kasi pag tinignan mo malalim eh. Hindi naman pala. So ayan. Dito na kami mag-stay. Dito kami maliligo, no? Pwedeng mag-dive yan. So I'm not sure kung hanggang gaano kalalim dito. So medyo malalim na. Yun, no? There. Ayun si Tin. Ayan yung cave. Yan. So yun yung cave. Yeehaw! Success! Success ang unang destination. Ang susunod nito, ano yan? Yung pupuntahan natin? Yung susunod? Yung cruise? Mamaya hindi mainit na. So, ayun yung cave. Mga two wheels. So, akala ko tagusan siya, hindi pala. So, ganyan lang siya talaga. Ito lang talaga. Oo. Akala namin patasok talaga mo. Oo. So, ayan. Ganyan lang. Ayan. So, tapos, ayan. Dyan. So, pwede ka na maligo dyan. Pwede kang pamalon-talon doon. Ano masasabi mo? Ayos ba? Ayos? Ayos. So, maliligo muna kami mga two wheels. Enjoy lang namin tong cave. And then later, after nito, resume namin yung video. Akit tayo doon sa may... tapos, papalipad ako ng drone. Tingnan natin kung kakayanin ng hangin ni Mavic. Alright. So, yeah. We'll enjoy. Later. See you guys. Alright mga two wheels. Dyan na kami sa cave, no? So, papunta kami ngayon dito sa may cruise. Sa taas, no? So, ayan. Magte-trek kami ni Tino yun sa... Hindi siya. Hindi namin alam kung dito nga ba yung akyatan. Pero tingnan natin. Asan ba si cruise? Ayan.
Yatin natin. So dito siguro, try natin dito. Hindi, dito yan yata. Sige ako mauna, sunod ka lang. Yung mga gusto kong lakarin. Ah. Tulas. The wheels. After how many minutes of walking, nandito na kami sa taas. Yan. Look at that, overlooking. So doon yung resort, ng mga bangka doon. And ito yung cross. Punta tayo dito. Tingnan natin. Okay. Wait. That's the cross. Success. Success. Alright mga tuyos, done na kami dito sa cruise, no? So nakakita na namin, na-trek na namin itin, and as you can see, for the last time, ang taas namin, ayan yung view, and that's the so okay ka naman? How was it? Nakakatakot yung paakyat kasi ano, wala siya talagang, sa baba lang banda yung may steps. Madulas, pag yung chinelas mo madulas. Sobrang dulas ng daan. Siguro mahirap tong akyatin pag umuulan, no? Kasi wala talagang ano eh. Tama. So there, mga two wheels, babalik na kaming resort. And, anong oras na ba? Time check. 3:07 na. So bababa na kami and I'm able to fly Mavic dito, no? So medyo nakakatakot kasi malakas ang hangin. Buti kinaya naman, sports mode. So ayan, so kita-kita tayo mamaya dito sa resort. Hi mga ka-two wheels! So, nandito na kami pabalik sa resort. And dahil hindi pa kami nagla-lunch and it's already 4 p.m. kumuha kami ng food na iluluto. So, yun ang accommodation namin. At dito sa tabi, andun ang chef natin para magluto. Ito yung ano natin. Ito yung magiging dinner, lunch dinner natin. So, bumili akong bigas, 1 kilo. Tapos, normal, typical na ano lang. Tapos ito, tocino. Mga tocino. Tosilog. Luto ang tosilog. Tapos may egg ako. May egg. We have eggs. Tapos, noodles. Saka may sabaw, diba? And, maganda kasi dito sa resort. Yan. Pinaharam kami na mga kakailanganin namin. Utensils. Rice cooker, tapos yung utensils. First ako. Yan, nagluto na ako. And then, later, nung kami kakainitin, doon sa may barbecue. Yan. Para dinner by the beach. Ang peg namin, diba? So yun. So later mga ka-two wheels,
magluluto muna ako. Alright mga two wheels, it's already 5:30 in the afternoon and yun nga, tapos na lang natin dun sa kabilang part ng island. So ang gagawin natin, lalakad tayo dito naman sa part na to. Yan. And as you can see, ayan ang island. Tapos may community doon na bahay. There. And that's thing. Yun oh. Kalmado na yung dagat, tsaka ano na, low tide na. Low tide na. Yan. Right. Sumusunod sa amin yung aso. Sumama kami. Tour guide. Oo, may daan. Ayan oh. Ito yung nakita ko sa drone. Sa may ilaw. Solar lamp. Dami palang pwedeng puntahan dito, no? Oo, dito. So, ano kayang meron dito sa likod? Ayup. Yun, lalakad nga namin yan. Inikot namin yan. And then, napadpad kami dito. So, parang another, ano siya? Another pamayanan, no? Yan. Sakyatin natin. Diretsuhin natin. And yun, may mga namumulat. Siguro ano yan, no? Yung mga shells. Yan, no? Bundok eh. Look at that. Ito na yung dulo, no? Kasi pag pumunta ka doon, mga bahay na. Ayan, no? Yan, bahay. So papunta na yung dulo dun sa kabila. Tapos may mga, what's that? Residential, no? Residential, no? So there, oo, yun, residential na. Tapos ayan, diretso hanggang dun sa mga community sa kabilang part ng island. So well, mission accomplished. Naikot natin itong part na to hanggang sa part sa kabila. And then yeah, success ang ating first day. Yun nga, i-wrap up na namin ang ating first day dito sa Cabalitian Island. Yan. So yeah, we'll upload it and then we'll see you tomorrow. Mas hanap pa tayo ng activity. Alright, that's team waving. So thank you for joining, guys. First day Cabalitian. Tomorrow will be another day. We'll see ya. We're ending the day here in Cabalitian Island. And yeah, pauwi na kami and it was a fun ride, it was a fun day. And yeah, definitely pabalik tayo. Yung ano eh, swimming time. Naubos sa kalalakad. Kaka-e-explore ng place. Pero maraming magandang spot na pag-picturean, photoshoot. And sulit ang punta namin dito sa island. Right, and siguro mas maganda kung pupunta kayo dito, mag 2 days kayo para at least yung first day malibot yung buong island, the second day swimming. And relaxing. Relaxing na lang. So anyway, as we said, ending the day. As always, thank you for watching on Two Wheels Motovlog, supporting the channel and subscribing. So my name is Ran. I'm Tin. On Two Wheels again, we're signing off. Cabalitian Island. Bye.